Sarin. Ano, takbaw mo tulos. Wala, tumanatak mabang ang bawo. Yan guys. Oh. Okay. Nakauli na ako guys. Sala, nag-iipit. Ariko. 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 Malakas din palang mangipit yun. Kahit maliit. Welcome to my channel. Dito na naman ako. Hindi muna tayo sa fishing adventure. Gano muna tayo? Crab adventure. Yan, manghuli kami mga idol na ano, yung mga alimango. Yung tawag dito sa amin, ano tawag dito? Olo. Yan. Dito kami sa bahay ng pinsan ko. Yung ano. Boss, ano masasabi mo, boss? Marami bang ano dyan? Olok? Okay guys, samahan nyo kami sa aming crab adventure para masiyahan kayo. Yung bago pa lang dito sa aking munting channel, please subscribe, like and share. Pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Okay. Na kami, pupunta na kami doon sa spot namin. Okay, samahan nyo kami mga idol, mga tropa. Play. Ayan o. Ayan, boso. Ayan, nakakuha na siya ng isa. Sayang. Ito, na-edit mo na sana. Nagsimbag man pati Tangan mo nga. Ayan to na. Unan ko. Atangdingan ikaw para bikol. Ito guys, oh. Kaso maliit pa, oh. Alaki natin. Dito na. Arin. Ayun. Ayan mga idol, oh. Kaso maliit pa. Wag muna namin kukunin. Kasi papalakin pa namin. Babalikan pa yan sa Mark. Oo. Lalaki pa siya. Maputik ang dinadaanan namin mga idol. Sobra itong kasadahin itong gayon. Butang talaga sa sako. Sa sako. Yan guys, oh. Yan. Alright. Check this out. Boso. Kuling ko na mga idol kasi baka tumakas pa. Baka tumakbo. Baka makatakbo pa. Ang bilis pa naman ito. Pinarera sa laban. Wow. Map-reading. Hindi ko itong magbasa.
Sa inarong pa di. Nagbayad niya kami pagka-graduar niya naman. Binay na naman ito. Rinabasan niya naman. Labi niya kami desiyentes na gano'n. No. Yan, mga ano yan. Kamuting kahoy. Yan. Bagong tanim. Ito, mani. Yan guys, yo. Mani. Mani. Ah. Kung kinano, babalik at babalik pa rin tayo dito. Pasensya na mga idol kasi hindi ako makapag-fishing kasi mahina na yung huli kasi laging baha na naman dito sa amin. Ano yung baha dun sa amin kaya hindi makapanikside tsaka pa makapamingwit. May na yung isdang nahuhuli. Ay ko. Ibuloy sila yung kalaban niya ito ni Cardo. Tug. Cuts and cook. Medyo malayo-layo pa yung lalakarin namin mga idol. Aray ko, natusok ako. Natusok ako nung islip-islip. Makagago. Hay. Dito na pala kami mga idol. Ay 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 ay. Kala ko ang layo pa. Ay, nagkadakot magkanap. Guys, dito na kami oh. Dito sa mga mabato-bato. Kamauna nganing makita yan. Tigunan ta. Kukunay ka. Lahat. Meron na guys, meron na. Ayan guys oh. Sana. Gusto ko rin kung mabuko. Guys oh. Para kita nito. Hindi, yung manito nung mangyayari. Ayan guys oh. Yun oh. Ayan guys oh. Ayan. Kahuli na kami. Dalawa. Kulang na sana pala ko. Hindi ko na sayin. Sabagay ito, natutukan kita di. Malinaw na ini. At-at ito sabihin muna. Mag-igot pala. Mabat na ito na yun. Pagpauli na, adi na kita. Okay guys. Kabakab. Yun, may ano pa. May nakuha pa kaming ano. Tawag ka. Kabakab. Ball frog. Sabi ko na sa'yo mag-asir rin. Ay, ninan yung spot ko yun.
Parang ngupin sa kalambay. Ay! Ayan guys, nalaglag siya. Medyo mahina pa yung huli namin dito, mga idol. Kakadalawa pa lang kami. Naka doon sa unahan. Nandun sila. Ball frog. Yan. Yun, sarap niyan. Sarap niyan sa ano, gawing crispy fry. Comment yan dito. Mas masarap ako. Bad maguli man si Alpo. Pakilunad ko ng ipew. Ah. At tadi gimana? Hindi naman gusto. Sa Batangas man. Ah. Karena aku naman. Guys, oh. Ah, sarap niyan. Sarap niyan ni bata. Malaman yan mga idol. Yung ball frog dito sa amin. Bulaga. Yawa. Bro, aku raw maglako. Hindi mo rin yan, Grit. Ipaipit mo Ay, yan kamot mo. Sarin. Takbaw mo tulos. Wala, sumanatak mga bawo. Guys, oh. Okay. Ah, nakauli na ako guys. Sala, nag-iipit. Ariko! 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 Ariko guys. Naipit ako. Masakit. Nakapuling pa ako guys. Malakas din palang mangipit yun. Kahit maliit. Ah. Yun naman pipit kayo nagbubutong-butong. Ito pa guys oh. Ah, sarin. Meron. Baka maipit ka na naman guys. Sige, ikaw na. Ano? May ipit ako. Ipakita mo yung pang sipit. Mindoro frog. Wala man. Meron dyan. Wala, hindi ko ba. Ay, maliit. Ball frog. Kung matatang ulo. Ball frog. Tabi-tabi po. Kuha mo. Guys. Ganyan pala yung panghuli. Pabilisan. Ito kasing kasama kong isa. Expert na to dito. Pro hunter. Pro hunter na talaga to. Si Hisuk. Pangrakpol. Bandigam. Bakbol ka mo. Langrag.
Ayun. Meron naman, meron naman. Ayun guys, oh, kakarami na kami. Ayos. Ano yan, gagawin naming tawag dito sa amin, tinuktok. Yung ewan ko sa inyo kung anong tawag sa inyo yan, yung may buko. Yung medyo matigas ng buko siya. Tapos tinatadtad. Yan ilalagay namin, yung pangpasarap. Kuha naman siya. Pag tinutoktokan. Yung pangpasarap namin sa ano, yung tinatawag naming tinuktokan. Yung binabalot sa dahon ng gabi. Ayun. Hindi niya nakuha. Yan guys, so dalawa. Naiwan yung sipit. Naipit siya. Ano no? Naiwan yung ipit. Sipit. Ang laki. Yan guys, oh, ang laki. Pal no. Amo dai ko mag-video. Ang laki guys. Tubig. Pag sukadara ko lo na buray san. Pwede na yan. Tingin. Sipit na tali kang. Okay. Napuno lang namin to. Ayos na. Ayos na yung huli namin. Balik. Sige. Video ko. Nakuha na naman niya. Nangiipit na daw guys. Ayun, meron pa. Ayan, no. Huli kabalbon. Walang takas. Natutulog na sila guys.
Budget sa ilawilaw. Painit pa rin ilaw tada, ini mararako. Alright. Umukbo. Maray pa din narata so tulad to solar. Madali na itong uno. Gutlo uno pa yun. Tiyata. Nagpaparabutan na naman ilaw. Nakadla guys. Nawala guys. Yan to guys. Pandesal guys. Mabalay ka. Baga. Ito, ito. Malaki, malaki. Ano? Malaki, malaki. Barir na si Tutlo. Guys. Oho. Medyo malaki na yan. Yun o, malaki. Ayan guys, oh. Bibusan mo lang ito ko. Ugama. Tadi guys nagrampaw. Lang guys na guys. Baka kutaklo. Sarapin. Pangilod. Bababa sila guys. Kami dito na lang muna kami. Kasi medyo critical yung dadaanan. baka malaglag. Hindi na kami doon makakasunod. Tabi-tabi po. Kaug ka. Aliko. Yan, dami oh. 4. Karami na kami. Ayos. Masarap yan guys. Pag nalagay dun sa sa buko. Yung bukong medyo matigas na. Lukarin. Shoutout sa mga taga Bicol. Alam nyo yan kung anong tinuktok. Dana ko spot. Dana ko spot.
Lahat. Basta ka naman. Lahat. Ako naman. Hindi ka naman. Sari na. Darwa. Away. Gusto ko nung sana. Kumuan mo. Guys, oh. Naka nasa 20 na siguro yun. 20 piraso na. Hindi pa kami nangangalahati doon sa pupunta namin. Mga idol. Ano yun, ipaitas na yun, men. Pabalik pa kita. Ayaw nang mag-flashlight. 39 na lang. Kahuli na naman siya. Aray ko. Aray ko, aray ko. Susukan nagsuksuk. Mas nahuli niya. Oh. Ganun lang.